Sabi ng Marela, merong iyang kasalang hindi napat kaniti. At din ipus sinabi Rakeyo, buri mo pig umekame at putputan me. Dapat iya sinabi na, aliyo, magkang king pamangwayo king balot, apang kuputputyo naman intrigo. Paborin na miyag ng tumubo ang gana king pamamupol, at king panauning pamamupol, sabihin mo ka rin papalot, tipunan niyo pa muna yung balot, ampon aptasan niyo pa yung tulugan. Dapat intrigo, tipunan niyo king kamalig ko. At yung kinatamong ginong Jesus, sir, makanya na pong selasay, yung metong alimbawa ngayon. Kanita likwan no din malda, linob yung imbale, at lepit ang deting kayang alagad nga ba. Salisayan na yung kami yung alimbawa, king likot abalot, king marangay. At yan may kibat siya, at nga. King tatanang king mayap abili, yung anak ng tao, ya po yung kakatamang Ginoong Jesus. At ing marangay, yung yapo. At ing mayap abili, ilading anak ng kayariyan. At ing balot, at inanang kareta, yung jablo. Ating pamamupol, yaing kawakasan na ni yato, ating papalot, ilading angeles. Nung makanano ing pamanipon king balot, at pamanyulok king api, makanyan mo naman ing king kawakasan na ni yato. Padalaman ning anak ning tao, din kayang angeles, at tipunan dong ikawa ni king kayang kayariyan, detang hanggang bagay ang makataki, at detang darapat karawak. At yung zero king horno ning api, karina ing tangis ampon ing pamitigis di ipan. Kanina pin, sunlag lading banal, ang timo ing aldo, king kayariana ing para. Ana po ing may sabing pamagpaliwanag na po nagyatang gilo. Kaya pin po, kiyatampe nga ko na po ni kiyatamong gilo. Po basta-basta ing milagya po ing metong mataw ka rin. Dumalang tamo pong maragul pagsubok imbe, kumbaga may screen tamo pong todo. Kaya po sa saganda rin kaya tamong madala na po. Pili na kayo wara po, mapili po pa. So, deta mo po talagang ating katapatan, ating malinis sa puso, ila po rin ilog king kayarian banwa. Alaya pong katulad nung lewentala po, then babasa tamo at yung daramdaman tamo po maring banala espiritu. Alaya pong katulad king kayarian banwa. At iya po, ing pagnasan tamo po sana, ikatamang talasalpantaya, at talapaminto, karen kaburyanan ng kinatang apong gilo. Karen po, masay, malating aso yung po kaya kayo king kawanasan ng iti. At balo ko po, mas atimpang, mas magaling mag-explain na ako, then tutuging magsalita man ako. Pasibahay po, maya. Oo, magaling. Yan. Okay.
Kung ayat yung kasi bayo yung dia kayong biya pagbamalyarin mga yung pirake. King dia mo apaman mo pa rin pamalyarin balang letong tikatang pag-aral bamalyarin kaya rin tikatang balang bukas. King mga yung pamalyarin dia biyabe nung mo rin kitang pinako namin tikatang ng Diyos. Dapat po ipaliwanag na lang na yung langit. Yan po. Kung magkiyak tama ka, at pang kung sinabi ng mga kasulat at sinabi na rin kapatid, imagine lang tayo po, nung naluya itsura, yung kayarihan ng balwa. Yan po. Pasigit lalong masating yung tunay, kayarihan at yung balwa. Yan po. Pablasa nga na po yung kinatang may paksa, ang katulad ng kaharian ng langit. Nga po. Pablasa nga po yung referensyang binyedo ng San Mateo, yung 46, nga na po, yung 44. Yung kayarian barbuak abas ne yung ibandyan makasalikod. King neto nga marangwe, aakit na rin neto nga tao, at serikot ne. At king pula na may oya, at pisalina ing hanggang kaya tinana at serine ing marangre. Nga na po king 45, pasibayo, ing bayarian barwa katulad ngayon yung netong amang alakal, amanitun mga santing aperlas. At inyang manakit yung netong mukabot aperlas, amarakul alaga, may oya. At pisalinangan ing kaya tinana at serine. Po, bayo kaya po untuk ipaliwanag, buli kaya kong basa ng makasulat. At yaw sinabi ng karera, kaya kayo may pakilala yung misteryo ng kayarianan ng Diyos. Dapat kareng at ulwal may paralan ng alimbawa. Po, nung lawan tayo po, ay ako direkta. Yung pamagaral ko na binigyan ng metong alimbawa. At nga na po yung 3:35 na ng San Mateo, bang matuwag yung sabing pamamilatan manda, nga lang, ibulat kayo alimbawa yung asbok ko. Ipasya ko rin niya ito. Nga patapo din ibulalag, nakabiyas ng ngayon pinandi. Datang tunay ang makakilala, ilang maligarin makatalastas. At data po kaya. Nako, at yung binyan ng halimbawa yung kaya yung tanong, kabas niya yung magsalikot, amen. Nung iba dyan lang magsalikot ng netong amarangle, aakit na ng netong tao at salikot niya. Ano patapo? Nung lalay neto yung netong amarangle, lalo na po netong taang portelano, nung kaya tayo kung pagbasihan, yung marangle, meron niya pong maragulapi pa dyan king tao. Malyari kong tanong, ang malyari kaya na bukas, malyari ng apaman. Anong patapo, kaya pong marangle, malyari ng bumiyen yung mga tao. Yan po? At nga na, kalitapin nga na, itang may nakikita ang marangle, isaliling hanggang kaya tinana. At seline. Buling sabihin kapatid pengari, inganggang kaya tinang napibandyan makayat kayo. Anyang akit ne, italas, amas masanting karanggang asalina. Kanitapin pisalina itang dati ng pibandyan at saline. Kung na yung Diyos ay tayo pumalyari, kilala ko, dakal tayo pumalyari yung pibandyan. Dapat, anyang kilala tayo ay Kristo. Tinggal tayo ng kinatangbalang puso. At kanitapin, itang hanggang pibandyan kanita. Dikwan tanat pisali, pangmalyaring salita mo, kitang pibandyan at kaya. At nga na po yung makasulat, kaya yung Pilipos, Kapitulo 3, versikulo 7, makanyaman yung bagay ang pakinabang ko, deti binigyan ko ang pangalugi, king uli ng Kristo. Yan po. Dapat po kasi,
likuan tayo ingyato. Na malyaring nelo gitamo, kingyato, dapat malyaring tang idinan kibanjan, king kayarian banbo. Yan po. At nga na po yung makasulat. Kaya ni muna mga Apokalipsis, Kapitulo 3, versikulo 18, sinabi ng Jesus kay katamo, ako yung kaya king sali ka, king kakong ginto, amadalise king api. Bakang maging mabandi, at imanan ang magtibang piblasan mo yung sarili mo. At ba, bang ipulisme ka rin mata, kaya mata, bakang manat. Ano pa ako, Diyos kung nakikita mo ng ginuna, kailangan kang sali hintong madalise. Ano lang po rin hintong madalise, ang malyan naging ibadyan ng tao. Ano po? Dahil akong dapat aparapat na kinatamo. Ano po? Na pinanday na natapon ng Diyos, kaya kayang amano ba kalyan yung totang dalise, kaya kinatang balang pamanyapat. At kanina pin, isunod tayo ang itang marang magti. Ulit na niya tayo kung kakilala ng Kristo, yung malyan marang na susunod tamo, at hindi kung bakit kagilan. At kanina pin po kung sinunod tayo itang imalan ang magti, abin niya ng Kristo kinatamo. Detang hanggang dinatareta, malyan mawala na pitakwan, king kapamilatan ng pamanagkita ng king kabulutan ng Kristo Jesus, at kinatamo niyo. Yan po. At kanina pin, malyan, midinatang belon at kabyastan, king kinatang balang puso, ang pong kaisipan, bang akit tayo at akilala, king katulirana, king kinatang din ng Diyos. Yan po, obrasa nga ng yung makasulat mo naman, king Kasebyan Kapitulo 8, versikulo 19 hanggang 21, no? Kasebyan Kapitulo 8, versikulo 19, ang gaya pong 21. Nga na po king 19, Ingkong ako mayak amigit king ginto. Wa migit king dalise ginto. At king kanakong buwis, migit king piniling pilak. Lalakad ko king dalanan katuliran, king liputan, daling daklat na ning ustisyo. Bakong pamanan, king pibanjan, detang lulugod ka na ako. At bakong akat mo, king karelang simpanan pibanjan. Nano patako, ing ginuta mo, igitya pa, kaya gintong madalise. At igitya pa, kaya kang buwis, apila. Igitya pa po, kaya kang masanting nagkakatamo, pero mas igitya pa. Burin kong sabihan na rin, ing madalise ginto, na kung ikasanting yung kung gawin tayo. Pero mas igit, yung Diyos. Uli niyo, inigalang kinatamot, kay para mo rin kinatang balangge, bang nandiyaring makagalo. Makarapat yung kayang katuliran ng puning kayang justisyo. At bang nandiyaring ginatang kabyas ng bang talas na santala, rin ay malang ibubulagan. Kakabyas na pagkalod na, karing balang metong kinatamo. Uli kalugura katamo. Bang karing aldonan yung kinatang balang bukas. Pakanyantang ayari, yung balang obrang niya kinatamo. At kanilapin, miras na kayang kayarian. Yan po. Pablasan na natin yung makasulat. Kaya San Mateo, Kapitulo 6, versikulo 19. Eko pin nga natitipon kidan dyan. Lumuin pulilya ang buong kalawang asisira. At ding mapanako, akapulpuldo at apanako. Nung ebagkus, tumiman ko pintibanjan balwa, anong nung pulili at kalawang era asira. At nung nuting mapanako, era akulpul ang kong apanako. Ngayon po balik ang king paksatang. Ang katulad ng karyan ng langit. Nanapatapog pang po, kaya alimbawang binyan ang pong pigkalod kaya katamo. May git, yung may gabeta mo yung santo may bangilyo. Ing maging katulad namin kaya yan banwo,
maging katulad na katamo ng kayariang king banwa. O tapong adali siya tala, din kinatang balang dapat. O tang ganap, makatipita na, kayang kaburian, aparapat na kinatamo, kalitapin maging katulad na katamo ng kayariang king banwa. Kaya po, pablasang alam po ning 21 na ning 21 na ning San Mateo, uling nuno ka rin ang tubadyan nyo at yun naman ka rin yung kitong puso. Nyakin po, bisip tapong banayad sa lakong pingarin kong kapatid. Nung nanulari, malyaring tubadyan o malyaring tagalayan tamang king barang pinanggit. Kaya po, uling nuno ka rin niya kanu yung kitang tubadyan ka rin niya manatili yung kitang puso. Nung ibibadyan at kitang tinipot niya, pinitang ibibadyan ang masisira. Ibibadyan ang niyaki yung kitang tinipot. Ano ba tapos yung puso tao, manatili ang kinyago? Dapat kung piling ito bandyan, ito ng tao, yung pibandyan, nung mukha rin yung kulitiyang kung kalawang ay namalyaring asira, yung pibandyan tao, yung puso tao, manatili ang Kristo Jesus na kinatang nagpapalitas. Maraming salamat na yun ang pakakabagin ka kung pagsalita niya kayo. Uli ko din mapamalyaring ang mga karagdagan at pamagaral, pangmalyaring niya pag, kapamangan niya yung apakaiti. Kung makanyang tang magyaring bagsida at kung salamat ng mga sibalik ko rin. Salamat po kaya ni Harapan kapatid. Tayo kaya po din ang speaker. Buli kaya pa mo pong din ang pagkakataon ni Harapan kapatid. Nag-effort siya pong oras bago kanya nakatamang pong akatawang pangpalad. Kaya istorya niya mo kung nang-itsura yung Hong Kong. Yan po. Ang Santiago yung sister, bakit sabi namin po itang para kaya, malinay tayo, i-singay. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Ng Tagalog po muli yan makakaintindihan ng kaumpangin kasuyo ko. Kung paano napakapalad po ng bawat isa ngayon na narito ngayon dahil ginawa natin ang ating katungkulan sa nag-iisang Diyos. Binigay po natin ang ating katungkulan sa nag-iisang Diyos para po matupad natin ang pinagkaloob niya po sa atin. Mapalad po kami dahil ngayong araw na ito, nakataupang palad po namin kayong lahat. Kung paano, alam niyo naman po, nung po nagtutumpis ako, nakaampun po ako dito. Ngayon po, araw po ng kaarawan ng aking anak, 10 years old na po siya, mapalad po kami. Dahil yung trigo na binigay niya sa amin, ayan, kasama po namin. Yung pagpapalang binigay at pinagkaloob niya sa amin, patuloy po namin kinakantang sa araw na ito. Kung paano po sa araw na ito, dahil po kami ngayon naririto, dahil po ang isang kasamahan namin sa Hong Kong ay magpapakasal po siya. Pinaka-reunion po ng Talang Masinag ni Ngabang na naging member, kasama din po sila Ate Cora. Kung paano bawat Sunday po, napapanood ko po ito, ang pagpulong ito. Kung paano napakapalad po ng sentro nito dahil nagagampanan po ninyo yung mga pangangailangan
para makamtan natin at makita natin kung ano po yung nakapaloob sa kaharian sa langit. Sana lahat po, sana tayo makamtan po natin ang ating minimithi. Binabati ko po kayong lahat kung paano sa araw na ito. Nagagalak po ako dahil po nakita ko po kayong lahat mula po sa aming General President, si Kuya Noel. Siya po ang pangkalahatan na general namin. Pinaabot niya po ang pagbati at nagagalak din po ako ngayon sa araw na ito. Dahil ang aming isang kapatid, nakita ko po siya sa last Sunday. Kaya nag-message po ako kay JJ. Nandiyan pala si Nora, sabi ko, nagagalak po ang aking puso dahil nakuha niya po nakikipagtipon pag nandito po siya. Hindi po ligit sa kaalaman mo dahil po lagi ko po siya kinakausap na magpulong siya, pero sabi niya po, busy daw po siya kanyang trabaho, hindi siya nakakapag-day off ng Sunday, kaya hindi po namin siya nakakasamang nagpupulong bawat Sunday. Muli po, maraming salamat po sa inyong lahat. Binabalik ko na po ang pagpupuri at pagsasalamat sa isang Diyos. Maraming salamat. Dapat po salamat kang Sister Guy, kay kapatid kay Ongko, kay Brother Noel Gomez, kapatid tamo naman po kay Piling Sibul. Yan po yung President General Tabukar Nata, yung kasalukuyan. So, Sibul yung pamulit. Yung Sibul na manarete yung walang patugod kay buong yat na po. At yung tamo mo naman po kanyang kapatid. Yung kapatid na res, yung yung New Zealand. So, all over the world, no po rin spirit is tagay. So, may kasahod niya po yung kinatamong network. Dahil kapatadaan, nakatapa lang ka, hindi tayo may babal. So, rin kapatadtamong yung nagawang bansa po, maya pa abak, yung Diyos malugudya kay katamo. Hanggang kayo makalinin mo pong paralan, kaya gara kayong sisimba. Although kung man po present, kaya yung tipo ng tangay ni, pero pa rin sarili yung balik, yung ibang bansa. Kaya beta kayo. Nga kung gino po, no karintamang punta, at suya po yung kinakamang yung Diyos. Kanya sana po, dagdagan tapon, yung sipagan, ape pakilala da kinakamang yung kinakamang yung nari. So, rin yung tagapagmana, rin tagapagmana, yung kinakamang kasalpantayanan, sana po lalo tamang dagdagan, yung sipagan, ano hanan din kaya katamong tenari, hinandot din, makanilang bigsipag, banda nga pakilala kaya katamong, ingat tinanin kasalpantayanan. So, dapat namin pong gawan, yung taong kanasalpantayan, mintin tayo ini. Yapi na po yung kaya katamong dalan, bagong lukarin tamong po malyari na miras, sana po yung naganap na yung taong hindi katamong sarili. Na po sana pahintulutan, Limeto na talasalpantaya na ipagwalang baala niya po nung ka rin niya may mulat ng mata, nung ka rin niya may biyasa. Sana po karin kapatid amenakit na yung kinantigaliting pamagaran. Sana po ibuklat na rin kaya katamong puso. Kaya kung naman po rin sabihan dahil tanghali ba, alalugeti, alala po maniwala kaya tintigaliting pamagaran. Pero atin niya po obligasyon, yung meron na talasalpantaya na dapat nang gawan. Katulad na po, yung katamong kapatid, kay Brother Rick. So, tayo po yung nagkat ni. Tayo po yung nagkat. May kusayang dili ng dilatang geti. Uli niya atin niyang mitanam. Atin niyang kapalwalan kay katamong kasalpantayanan. Tayo po yung naus, tayo yung biligan. Yan din na po dinatang niya. Huling ating makatarap. King kayang puso, makilala niya yung nga pong Ginoo. Yung Diyos, mamaw siya po kaya natarong alam patugod. King niya po paralan, yung nga pong Ginoo po, papakit na ng mga nanuya kasikan king puwersana. Minuran pa mo pong kilalado. Kaya mo pong kaya natamang bahing ihitanan ng nano, nung pupunta ko, kung banda maranglet. Kung pa po ikiting nga si kanan ba pong marik, dahil anan niling danong, ang biya ba pong marik.
nung pumunta ako kay Tangbandami ka rin. Yakot po kaya bili ko nga ni, makapadurot ko po ang dalog. Yung balay ko po makapadurot yung dalog. So, yung kinatamo pong yakong hindi. Nung pong pag-aralan tayo ng teorya, yung universe o yung kinatamong yakong, nanuya po yung makapalibot yung yakong hindi. Danong niya po ang gagawin niya kay Markwa. Kulay yan ng green. Di tagya mo po yung gawin. Kalupatayan naman po yan, yung tao. Nanuya po yung dakal ng porsyento ng tao. At yung kayang katawan, nanuya po. So, nanon po yung kailangan na po ng tao. Alagaan tayo po. Nanon kailangan ng kinatamang universe, ng kinatamang bands inyato. Pangalagaan tayo in nature tamo. Pero po nung minsan, kaya po darakal, yung gabunan ng yato. Diri takya po. Depo. Yung dalong po, tutulak tayo, nalaki tayo dalan. Kapamilang tanda po rin improvement na yung kinatamang teknolohiyang kabyas na. Dapat yung kabyas na yung tao nga na, kamamulan niya po king Diyos. Alam patugod ng Diyos, mamamusyo, alam patugod ng Diyos, kakatiga na lang. Dahil ang taong may karandam na, yung kayang siwala. Therefore, yatamo po mahala ko ken, yatamo makayakras. Kaya tipamo po akit tani, yung kayaryana, ang pong katuliranan, yung kakatamong yung Diyos, karen mo pong sarasarili tamo. Akit tani, lundo ka rin yung kayaryana, ang pong katuliran ng Diyos. Pota pong pagmanantaya, tanggapan tayo yung kakatamong sarili Kristo, yung kakatamong yung Diyos. Kita po meron tanong malaking kayaryana ng Diyos. Ulit po, at siya makapabalik. Kaya kinatamang kong gagawin, nuwan niya yung malinis sa puso nga, akit ng Diyos. Makasulat siya po kaya sa itong Ebanghelyo di San Mateo 5 at kung ako magkano. Alam patudot po yung kinatamang yung Diyos, kagawa, barang siwala, barang pasabi, niras kinatam. Bakit tayo kaya mo maglili yung tao kalasal tayo? O ba't tayo pagpre na kami hindi kami Diyos sa pagkakas? Ding gambagi, malilyan, yung kinatamong kapaligiran, makapauna na lang. Maging kinatamong kalusugan, tao na po. Yung kinatamong yung Diyos, katulad tayo, kita mo pong ating anak, ating pengarin, ating anak. Nung malyari mo, agawa kami, ikinatamo na, kaya ang pamag-proteksyon kami, kaya tayo magkuburing nigalusan. Dapat uli natin yan ang sariling kaisipan itang anak mo nung minsan, watang yan na aintindihan na yung pamurito kikera. Dapat, watang may tulid siya aintindihan na, tutuya pala yung sasabihan ng tatalpuan po ay mako. Tutuya pala yung amang-anan ng Diyos, malyari pala yung tamburi na. Diba? Yung kinatamang kong ginong Diyos, yan po yung kinatamang dakilang tagapagligtas, nung alatamang kong koneksyon kayo, makananon tayo. Nung patluran tayo, may tayo, patluran tayo po yung sa aking kinatamang palimanman, kawawa tayo. Diba? Kanyapin po sana, kanuguran, akapatan king kasalantayan, yakot mong kapatid yun, ay kayo pututuro. Noon at pangmupo kaya tanggiratang mga babaling king kasulatan, malkayo po. Karing kinatamong, malkano po, king kinatamong ginong Diyos. Nung akit nakatamong pong magkasakit ng kinatamong ginong Diyos, kalumpan niya mo po itang pengaritang, nung akit na magkasakit ng kaya na masakit siya naman daramdaman, yung pengarit. Makanyan po, yung kinatamong pamagaran, yung kinatamong kasalpantayanan, sana po, nanuman, yung kinatamong dalanan na pagsubok, karing kinatamong giye. No karinman, no karintaman talaga, danasan tayo po yung pagsubok. Hindi po? Ang ganong karintaman pa po magpalipat-lipat, ang kapanwalan. Akit tayo pamulit ang pagsubok. Hindi po? Gano'n ka rin tayo munta. Dapat, nung papanatilian niya hindi kang kapanwalan, tigan-tiganiti, sabi natin po ni nanakong penari, itatanggo po, sana nga na ating niya pong inalimbawa, imer mga bato. Nung kanong imer mga bato, pagulong-gulong niya, kapilan man,
eya nilumutan. Yan po yung sasabihan. Pero sabihan, yung taong malipot na kaisipan, yan po, ikitanin po yung kinatabong ikitanin katuliran kit, dapat pilitan pa pong magwala. Yan po. Ito po yung kinatamong paglasan ngayon. Di nang tayo po mabilog at kapanulan, yung kinatamong kasalbantayan, sabi natin, at itamo mo pong kabutil arustasa, akasalbantayan, sabi na Yudos may mundo kanadalan dunia hindayat man. So, makanya po paulagan kinatamong kasalbantayan. Sana po, kung toro mabibiyasa tamo, katamo po pa'y tulutan, kung toro mabibiyasa tamo, sa selang tamo. Kung toro tutwa tamo, ikinatamong kasalbatayan, kung toro tutwa tamo, kiti kayo tulad na natamo sana, nitang tanaman apale. Yan po. Pagmasdan niya po yung pale, o tapungan na yung pale talagang astigya, makatala ka dyan talaga. Dapat po itong magdala na yung bunga, dukuya po. Makanyang tamo po sana, hindi katamong kasalbantayan ng kaluguran na kapatid. Kung toro, dulwa tamo, hindi katamong kasalbantayan, makanyang diya po sana, kabisa hindi katamong sarili. Sabi na, yung ganun, magparati yung matas. Yan po manatili yung matas yung ganun. Nung papalitulian tamo kung maging matas tamo, hindi katamong kasalbantayan, kapalan man po yung ganun may magdatong kaya tamo. Nung papalatilian tamo po yung siyasan tamo to, nanuya po yung datang kaya tamo. Kaligaligan, alam katahimikan. Pero nung tanggapan tayo, hindi katamang bilang Diyos, hindi katamang sarili, sabi na kapayapan ka, anak ko. Makanyan mo naman nung pakiramdaman tala, anak ko, kapatid kong kaya naman, nung pakiramdaman tala, rin mga kwatan, ipakayap ka. Ulit pong yan yung panahon iti, ulit yung society, yung kapaligiran, masigan, yung influensya, kung minsan na nakipamang pumalati, magaling niya, yasa na rin anak niya. Dapat, nung etala po, usukan ang pong sabyanan kitang mga saltinga man, kita kung karela kabyas na nating tepanan ng pong siyasan. Kayo pagmasdan niya na. Kanya, nung etala po, papanatilian yung kinatamong pong kapanuan na iti, kaya tayo po ituro mo naman ka rin kinatamong nganak. Kung mo rin po nga daw mapupustan. Pero makanya naman po siguro hindi katamong pamag-aral iti. Kaya naman siguro ipaitulot, hindi po nga pengari. Alayang may po nga ituro ka rin na at pag hindi katamong kasalbantayan. Sana po, yung lugod na ni Diyos, hindi ka lang patugod, pakilala na kaya katamong. Yung minsan itanang mo po yung masya sa buto. Potang hindi kang sarili, ipakiugnayan mo yung Diyos. Imburi na po rin akong ganyan magyari. Aliway at puri na ng tao. Yan po yung papanatilian tao. Yung kinatamang sarili. Uling yung panahon, etaya, kakilala ang patugod sa sabyanan ng banal. Ding titipang banal, kaya tamo ang patugod sa sabyan dala rin. Pasabi na ng Diyos kaya tamo. Yan po. Yung panahon tamang matwali, alam patugod, gigisingan na kata. Uling yan na po, buri, yung kinatamong ng Diyos, na itamong na kahit na, akit na katapo, yan po, na magkasakit. Pero makanya naman po, kaya katamong anak ng talasalpantaya, palagay po, nilalabas tapa naman. Ito katapa naman po, kaluparet ang lalakad tindaw, manintun pamang. Pero itang po makalat ang kingat kong beses pa kinapon, makapanganta ko, hanggang tuyo mo yung ulang. Diba? Makanagta ko, hanggang muran na kapitan ng bingin, muran pa kinapon. Kaya tapa naman pulan-pulang ng baka, sapa, mga mula kong dalo. Pero kaya kung kinatamong kabalayan, alita pa naman, makanagta pa mo. At mapalat siya po yung tao, nigising niya po, uli natin tamong obra.
ang malyaring pasinanantala. Kaya di tama. Lalo na po kay ang pamilya, anak tala rin, kailangan mo misalnya lagi ng tiganiti. Ya po, Neko, ito po'y maray yung magbante, karengan ako. Pero datang mo rin po yung panahon. Neko, uli nga akit ko naman po karela, na kung gananak lang po tigi ko lang. Dahil lang po nagsigla, kaya din nila po makipulong ako. Datang ang tukong Maria. Neko, datang larong babay ng anak. Bilang kaya din po na po, kaya beko rin, kaya kakapatalaman po na. Ingobra po, kaya tamang kasabantayanan, yung panahon ngayon, makabuklat siya. Yung sasagyan ng kapatid, bakit tingali ba, hindi na yung kagawan, dari na nun yun. Ning minsan po, kaya tamang pamag-aral, yako po yung pamaglakad po yung kasabantayanan. Kung minsan, hindi po ay tindihan, yung layo na na, hindi katamong kasabantayanan ng pong pamunuan. Ulit po, misanay tamo po, kaya kami nunang panahon, na malaya tamo po gano'n yung gawin tamo. Hindi katamong kasabantayanan. Kanya, hindi katamong kasabantayanan. Pag maragugo po rin katamong buwan, digdagan na po kayabe. Nanak po kaburi, nung nak po kayabe lalakad. Baluy po, nung imetong puno, leader, lalakad siya magdiri-diri po. Kanya kung minsan ay isipin ka na ang sarili. Ya po pala yung presidente na ng Sibol. At ito pala mo brake ng luwan, ya kong diling darap. Api gulang-gulang ko po. Amuyutan ko na, kaya ka na akong kapatan. Barang akit yung obra. Kung hindi po, o tentang lahat mga kapilon, ng oras, yung pakibat. Nebo. Uli kong ikitda, yung kikatamong kasabantayanan ngeni, nung masanting na ikatang minuna, ngeni po lalo din pasantingan na kikatamong manong pulan. Nung minsan, kikatamong kapatid, damo po ay tindihan, nung nano yung burinang iyaktad, kikatamong yung kasabantayanan. Nung nano burinang yung espiritista Kristiyan. Metong kang kasabantayan, metong kang makapasakot, king bansang Pilipinas, akit may po yung bansang Pilipinas, akit may po itang flag na nanunggawan. Biyan may po itang kagalangan ng ganti era po, akit din kaya ang manakit kaya ang gantinan niyang kamo. Makanyan mo naman po, dadala tayong bandera ng inyong. Kailangan po sa tuntunan na hindi kaya katamong. Bangutang, kaya katamong kapatid naman. Kanya po, Otan yung kabyasnan at yun nagkakatamong ingay sa dambagi maging maya po. Otan at yun nagkakatamong katulirangan ng Diyos, ito rin nung may balutod ka man, itulit na ka. Makanya niya po. Niya mo po pasyasan, niya mo po papagdan, niya mo po lilimitaan, yung kinanggap, karing yayari ko ang suwestyon, tumulit at tumulit tamo. Sabi natin, paano lang ito po ini, ala po kalong amasyas abage na malyaring lambot kingapi. Yan po. Pakatibet-tibetan po yung baka. Pero karas kaya ngapi lambot siya po. Alaya kong keliwan, hindi katamong yung Diyos yan. Potang yang mamahala, hindi ang sarili. Yung talakad, hindi ang puso. Ang gasabihan mo pong makatakot kang tao, lambot at lambot ka. Alahang keliwan kang Apostol Pablo, kaya kang dito na. Kaya pong palaro ng Apostol Pablo, metong yang Neko, balihan ko yung Apostol Pablo. Alibro po sa diyan, ang istorya po ni kinatawang yung Apostol Pablo, kaya kang minuna yung po Saulo. Gusto po metong kang maniwala ng magyari na ng sabta na bata. Huling kikatamong kapatid kanita, kikatamong tao. Nung kitang napo niya ang maniwala, o tang datangan na ng Diyos, lambot at lambot ka. Makanyan po'y kikatamong kapag-aralan, kikatamong sa pagbayanan, katalap ng pasasyon, kikatamong kundun, lalo na po'y tampong nenakit na niya kilala ng kikatamong ingat ikaliting kapagayan. Sabi natin, po ikitanay katutuan kaya katam
kinatamo kong pangayat yun sana po mag-umpisa na anak, patutuanan po kita anak ng sarili. Po, numuhanan niya kaugalang kinatamo yung kasampantayan na libantamo. Magpatutuya po yung kasampantayan, agpangpuka rin kinatamo dalaktan. Magpatutuya po yung tunay kasampantayan, agpangkaring dapat daw, kaya magpagod yung kasampantayan. Mayat ka, inggawan ta, mayat ka yung kasampantayan. Huling Diyos, buri na kaya pa. Singkapi nga na ang patugot, sabi dahil banal, alam patugot, mamiliyam. Nepo, hindi natamang yung Diyos. Totoo kita. Kota po, yan bilang tagayan, yatamo sana mabawas ang gamit tuman. Nepo, huling alam patugot, sabi na, imbitse yan na dudurit siya. Alam patugot na lako na laring ito. Nepo, datang naman tatagan na. Makanya niya po yung kinakamong kapanwalan. Itang misan siya, itang matibe, itagan niya. Otang kumulang kang kabiasdan, mong meron kaluguran, bilit tamong magpakatibe, bilit tamong magpakabiasa. Niya sana po, kapatid ting kasalbantayanan, ila po sana rin nagawa at yung tanang buketi, at panahon, agigulan tamo, kung magbalik tamo kaya tandela ng tamo po, o magbalik kaya tamo yung daharang tamo. Matibe, hindi nakakasabantayanan, at iba pong sila na minuto, anyang sininit kayo, o inabe kayo po yung pinagiging na pag-aralan, bata mo kung makakagtibe lang, hindi na tamang pangatsingin. At iba pong 15 minutos, Brother Wemba, ganito po makapag-share kaya tam, lalo na yung kaya kapatid at Tagalog yan po. Dinamaras ko naman ako sa Tagalog. Si Kuya Wemba lang muna magsasalita. Maya kaya ako, mapondo ya po kaya kamamang tuwan ya po. Sa pikir po kayong kaya kamang pagkipon. So, magandang umaga po sa inyo lahat. Tayo po ngayon ay nandito, nagtipon-tipon, para po tayo ay magpuri sa ating Diyos na lumikha sa lahat. Sa atin po ngayong pagtitipon, meron pong tayong tinatalakay na mahalagang tema. Ito po ay ating gagatunan, ating pagsasalita, baka mamaya po yung Diyos sa loob ng 15 minuto o kaya 10 minuto na po. Gusto ko lang maalaman po ninyo ang mga katulad po ng ating tema. Ito po ay tanghalang salita na sinasabi. Sa Biblia, 13:44 hanggang 46 sa Mateo, na nagsalita po siya ng mga talihada. Itong talihada pong ito, meron po siyang pagkahulugan o mensahe na gustong itatid po sa atin ang kanyang salita. Pakinggan po ninyo ang nakasulat sa Biblia po sa ating tema sa Mateo 13:44. Ito po ang nakasulat. Tatagong kayaman. Ano po ang ibig sabihin? Gayon din naman ang akin kung ano ang kasunod. At pinagbili ang lahat ng tinatangkilik at pinipiliyon. Kasunod. Tulad din naman ang kaharian ng langit sa isang lambat na inihulog sa dagat na nakahuli ng sari-saring isda. Ang putos dito ang lambat. Ano po ang ibig sabihin ng lambat? Kaya, itong tatlong ito, una, ang bukid. Pangalawa, yung pangalawa, perlas. Pangatlo, ang lambat. Ngayon po, aaramin muna po natin ang una na nakasulat sa Biblia kung ano po yung bukid.
Marangle na po ang tawag doon. Ngayon, sino yung tinutukoy ng bukid na sinasabi ng Diyos sa kanyang talinghaga? Yung bukid po yun, hindi literal na bukid. Kundi po ang sa unang Korinto 3:9. Doon po ang sagot ng Biblia sa sinasabing bukid. Ang tanong po, makikita mo sa Biblia, ang sagot makikita mo rin sa Biblia. Biblia rin po ang sasagot. Ito po ang sinasabi sa mga kamanggagawa ng Diyos. Tayo po yung mga elder. Kaya, ang talinghaga na hasik, hinahasik niya ang binhi. Diba? Pagkatapos ang paghahasik niya sa binhi, ang iba ay nahulog sa dahiga sa katotohanan. At yung ibig sabihin, yun po, yung naririnig ng tao na salita ng galing sa Diyos, kinukuha po ng Diablo sa kanyang puso, inaalis po yun. Para hindi patuloy ang iyong pag-iinig. Diba? Kaya mag-ingat po tayo. Maya-maya po, nasa tabi natin ng Diablo. Yung naririnig po natin, na inihila po unti-unti yan, mawawala ka, ulog sa ibabaw ng bato. Yung mga matindi na dapat natin. Yung matabang lupa, hindi niya pwedeng makuha sapagkat siya'y salita niyo sa kanyang paligid. Ibig sabihin, yun po ang nakakaunawa ng salita ng Diyos na nakasulat sa Biblia. Kaya huwag po natin hayaan na mawala ang nahasik sa ating mga puso. Kaya ang sabi dito, kaya ang kamanggagawa ng Diyos at bukid, tayo po yun na mananampalataya at tumanggap sa Kanya. Ano po ang kasunod na perlas? Yung perlas po, nung unang panahon, ginamit ka sa mga pintuan na inilalagay dahil maganda yung perlas, hindi extra perlas na yan. Diba? Pero sa Biblia, ipinagbabawal ng Diyos sa mga mananampalataya na huwag ninyong ibigay ang ginto at perlas sa mga baboy. Baka yulakan lang kayo. Pag sinabi niya yung salitang yun, yun po ay nakasulat sa Biblia sa Mateo 7:6. Pakinggan po ninyo. Sa 7:6 ng Mateo, huwag ninyong ibigay sa mga aso ang anumang banal, ni ihagis man ang inyong mga perlas sa harap ng mga baboy. Baka yurakan ng kanilang mga paa at mga balik at kayo'y lapain. Diba? Pag ibinigay mo ang ginto, pag ibinigay mo ang ginto sa aso o sa mga aso, alam niyo naman po kung anong ugali ng baboy. Yung pagkatapos yung basa lupa, nililis mo na. Iiga siya, pag maigot-ikot ang kanyang katawan, dudumihin niya muli ang kanyang katawan. Ganyan po ang baboy. Kaya yung yurakan. Yung perlas po na sinasabi, ito po ay galing sa Diyos Salita po ng Diyos ang katotohanan. Halimbawa, meron tayong kapatid na hindi sumasampalataya. Kailangan yung yan. Sabi niya, pagkatapos, iharap po sa kanya ang Biblia. Ito po perlas ang salita ng Diyos. Hindi niya tatanggapin. Pagkakalitin ka niya. Istorbo ka sabi sa iyo Ano naman ang dami-dami kong ginagawa? Isinasabi mo sa akin yan. Yun po ang baboy na hindi niya matanggap ang salita ng Diyos Kasi ang perlas po yun ang salita ng Diyos Diba? Nakuha ko ninyo ang sabihin. Yung hindi po tumatanggap, yun po ang tinatawag na baboy at aso. Kaya mag-ingat kayo sa mga aso Ang sabi niya Pilipos 3:2, pakinggan ko rin. Kahit ang sinasabi. Sa Pilipos 3:2, magsipag-ingat kayo sa mga aso, di ba? Magsipag-ingat kayo sa mga Kaya mag-ingat ka. May time, nakailan mayroong kondisyon. Pag hindi na kondisyon, huwag mong ibibigay. Huwag mong ialis sa kanya. Hintayin mo muna nakakondisyon. Yan po ang proseso. Ano po yung kasunod? Pagkatapos ng perlas, yung lamba. Alam niyo po yung lamba, alam natin tayong mga mangingisda. Kung minsan meron tayong ginagamit na lamba, na inihahagis sa sapa sa tubig di ba?
Ano po purpose natin doon? Kaya inihagis natin ang lambat para manghuli tayo ng mga isda, para meron tayong makain, di ba? Ganun po yun eh. Kaya ang Diyos, ginamit ng talinghaga na ang kaharian ng Diyos ay katulad ng isang lambat. Alam niyo po, wag po natin kalimutan na ang lambat dalawang uri yan. Dalawang uri po yung lambat. Okay lang kung mapunta tayo sa mabuting lambat. Alam niyo po, meron kasing masamang lambat na panghuli. Pakinggan po ninyo, nasa Ecclesiastes 9:12. Ito po ay masamang lambat. Sa Ecclesiastes 9:12. Kaya ito po ang nasulat. 9:12. Hindi rin nalalaman ng tao ang kanyang kapanahunan kung paano ang mga isda na nahuhuli sa masamang lambat. O diba? Mga isda na nahuhuli sa masamang lambat. At kung paano ang mga ibon na nahuhuli sa bitag. Gayon ang mga anak ng mga tao ay nasisiro sa masamang kapanahunan pagkat biglang nahuhulog sa kanila ang lambat na masama. Diba? Yung lambat na masama, ano pong ibig sabihin yun? Kung baga sa tao, may masamang tao, may mabuting tao. Yung mabuting tao, yun po ang mabuting lambat. Ang masamang tao, ano pong ginagawa ng masamang lambat? Pakinggan po ninyo ang sagot ng Biblia. Yun, nasa Kaligahan. Nasa Kaligahan, Kapitulo 1. 1:10. Anak ko, kung ikaw ay hikayatin ng mga makasalanan, huwag mong tulutan. Ito po makasalanan, ito po ang masamang lambat eh. Kung hikayatin ka ng mga makasalanan, huwag mong tulutan. Kung kanilang sabihin, sumama ka sa amin, tayo magsibakay sa pagbubugo ng dugo. Tayo ay mga kukubli ng silo. Itong silo po, ito ang kanilang lambat na pangilo. Na walang anumang kakailangan sa walang sala. Biro mo walang tao kasalanan, bubugin nila. Sisipain nila. Yun po ang masamang landas. Masamang lambat po yun. Sila'y namuli nating buhay na gaya ng Seol at buo na gaya ng nagsibaba sa lugar. Tayo makakasumpong ng lahat ng mahalagang pag-aari. Ating pupunuin ang ating mga bahay na samsam. Ikaw ay makipagsapalaran sa gitna namin. Magkakaroon tayong lahat ng isang supot, anak ko. Huwag kang lumakat sa daan na kasama nila. O, diba? Pinipigilan eh. Kung alam mo, kung nasa mabuting lambat ka, huwag kang lalakad sa masamang lambat eh. Dahil ang mga yan ay masama eh. Diba? Alam po natin ngayon kung ano ang masama, kung ano yung mabuti. Kaya ang masamang lambat, alam niyo po kung anong ginagawa nila? Hindi lang yung pinabasa sa Biblia. Pakinggan po ninyo, nasa 2:21 ng Roma. Ito po yung nakasulat. 2:21 ng Roma. Ikaw nga na nagtuturo sa iba, hindi mo tinuturuan ang iyong sarili. Ikaw na nangangaral sa tao na huwag magnanakaw ay nagnanakaw ka. O, di ba? Masamang lambat eh. Tinuturuan mo ang ilang tao na huwag silang magnanakaw. Pero ikaw mismo nagtuturo, nagnanakaw ka. Ibig sabihin, masamang lambat ka. Kaya ang masama, pag nagtuturo ng masama, magiging masama din ang kanyang tinuruan. Di ba? Masama ko kasi nagtuturo eh. Pero kung mabuti ang nagtuturo, ang tuturuan ay magiging mabuti. Di ba tama po yan? Yun po sabi sa Biblia. Ikaw na nagsasabing ang tao ay huwag mangalo niya. O sinasabi mo, kapatid, huwag kang mangalo niya. Pagkatapos natin huwag kang mangalo niya, pagkatalikod mo, pagkahiwalay mo, ikaw naman, nandun ka pala, nangangalo na ka. Ito pinagbabawalan ng mangalo niya eh. Eh, di ba sa lambat ka? Sinisilo mo yung isang tao eh. Yung ginagawa mo, gusto mo, gawin niya eh. Gawin din eh. Hindi ba? Oh. Yung lambat mo, masama. Nahihila eh. Ng iba. Ikaw na nagsusukan sa mga Diyos-Diyosan ay nanakawan mo ang mga templo. Ikaw na nagmamapuri sa kautusan sa iyong pagsubay. Sa kautusan ay niwawalan mo ng puri ang Diyos. Diba? Kahihiyan po yun.
Pagbawala ko ng puri sa Diyos yun eh. Pag nagtuturo ka ng mali eh. Ngayon, aalamin natin, alin po ang mabuting lambat? Ang mabuting lambat. Ito ang mabuting lambat eh. Sa Roma 2:10, 19 hanggang 20. At nagkakatiwala ka na ikaw ay taga-akay ng mga bulan. Di ba? Yung wala sa katotohanan, wala sa kapwiran, yun po ang tinatawag na bulan. Yung wala sa kapwiran, yun po ay mga bulan. Ngayon, nasa mabuting lambat ka, ikaw ngayon ay taga-akay ng mga bulan. Di ba? Taga-akay ng mga bulan, ilaw ng mga nasa kadiliman, kasi nasa kadiliman sila, ilawan mo sila, para magkaroon ng liwanag ang nasa kadiliman. Kasi ang kanilang pag-iisip, ang kanilang puso, nasa kadiliman eh. Dati noon, ang buhay natin nasa kadiliman eh. Ngayon, nasa liwanag na po tayo eh. Bakit? Kasi inakay po tayo eh. Sino umakay sa atin? Ang Diyos po mismo ang umakay po sa atin. Ang umakay sa atin, hindi bulat eh. Kundi siya ay ilaw ng sanglibutan. Siya po ang nagpapalala. Guro ng mga bata, sa utusan ay mayroon ka ngayon ang pagkakilala ng katotohanan. O yun po. Pag mayroon kang pagkakilala ng katotohanan, kapatid, ang ating sinasabi sa inyo ay ito ay totoo. Alam po natin ngayon ang mabuting lambat at ang masamang lambat. Alam po natin kung ano yung perlas. Bago ka mangarap, bago mo sabihin sa iba, na po, kagaya ng mga pariseo, po, nagtuturo sila ng mali dahil ang kanilang lambat ay masama. Para silang parang libingan na pinapuputi sa labas. Pero kung bubuksan mo, ang laman ng libingan, puro mga buto at mabaho pa sa loob. Di ba? Ganun po yun eh. Ibig sabihin, ang kanilang sinasabi, pagpapaibabaw, hindi tunay, hindi totoo. Mas maganda, malinis ang loob, di balik. Marulis sa labas. Diba? Kaya po, ang nakakahawas, kahit na maruling kamay mo, kumain ka, hindi nakakahawa yun. Kahit na maruling kamay mo. Kasi yung kinain mo, lalabas din eh, sa daan ng dumi eh. Hindi mo, hindi lalabas din. Mabawala rin mo. Alam niyo po kung ano yung nakakahawa sa tao? Ang lumalabas ang gagaling sa puso. Bago po ako magtapos, alas 10 na puwata. Opo. Ituloy ko na po siyang talata. Meron kang katutong, pero ito na lang. Para marinig lang katakit. Kung ano po yung nakakahawa. Mateo 15:17. Opo. 15:17. Hindi pa pagaling nyo nalalaman na ang anumang pumapasok sa bibig ay tumutuloy sa tiyan at inilalabas sa daanan ng dumi. 18. Datapwat, ang mga bagay na lumalabas sa bibig ay sa puso ng gagaling at siyang nakakahawa sa tao. 19. Sapagkat sa puso ng gagaling ang masamang pag-iisip, mga pagpatay, mga pangangalunya, pakikiyapit, mga pagnanakaw, mga pagsaksi sa di katotohanan, mga pamusong. 20. Ito ang mga bagay na nakakahawa sa tao. Datapwat, ang kumayong hindi nagbugas ng mga kamay ay hindi makakahawa sa tao. Lumalabas lang yun. Ang gagaling sa puso, yun po ang nakakahawa. Halimbawa, kapatid, ako meron akong tatlong asawa, meron akong 4 na gagawin pa nakapondo. Masarap yun, gawin mo yun. O gagawin na isang sabihin ko, nakakahawa ko yun. Pero yung kumakain din ng pugas, hindi po nakakaawa yun. Pakinggan ko yun. Maraming salamat sa inyo lahat. Sumok na po ng 2 minuto. Salamat po, Brother Wen, kaya pamagar na pinigiratan. Pinalap ko sana na Mamiya, masikan ng kiratan, magkikiratan ng pagkagulan, di ba? Tataran kong kiratan mong isaw-isaw. Ngayon nga gawin 2,985 po. At kaya sugi po domingo kanyan, convention tamo po.
Maraming tao po kanita. Kaya pag nagpunita, kapag kakatamong pagsalita, kaya tutugin Domingo, kaya first Sunday na po, ng August, si Brother Rick po, ang po ay Brother Carlos, sila po rin kakatamong pagsalita kanita. At hindi kakatamong oras sa miras niya po, at nakapong salamat.
banal mong tuntunan. Ginong Diyos sa karimbalang lunananda rin kay puso, ganap lang ni sulat at mitatak ka rin kay kaisipan. Takal pong takal salamat king kay ang luludang pong patlobe king kapamilatanda rin kay ang pangako. Makanida pong belita kay kami king paralan ng malyaring gawan ni tungkol kay nadomin bukas ang pong panahon na datang. Diyos ko, sana po ay pangangawani. Tunay may mo kayo kung pangatman kabias ng bantanita. Niya kaya magkamali ka rin balang takbang ni. At managumpi kami ka rin aldomin datang ang pong panahon sinong Diyos. So ay ni po rin sabla ang kapatat. Anong nukarinig pa? May yakit ka po yung pamisasan metong pamikakalugod. King kapamilatanan yung kekeng pamag-aral. Tulutan mo sana yung kekong anak mo. Nagtit mo kayo pang pakabalagay ka rin alo bukas. Inuman po yung ating kaya ng pong kapanandaman, problema karibalang baby. Diyos ko, lubasan mo na po itinunin mo kalutasan, tinan mo persa at sikanan. Kabyas ng bantay itaig pa yung managumpi kami karing kekeng panahon. Diyos ko, iti po rin kekeng supling ng mga latik. Ipanabilin nila keko. Ingatan mo lang din mo kapis ng dagulasan ng ating takot, kikek ang banalayaman. Banmalyarin ka rin na do bukas. Ing nabagnagal ng kanilang biling kek ang pamipalang. Ikaw banal at timurin. Puri-puri kay kami matilan pang tengarin makatagan ting kasalpantayanan. Di nga tiyo kay balang di balay-balay at ngayon sa king kambing kayabi. Adan ko pa pong pakaban ko ay kanilang di. Sana'y pa ang kanyang kamatis ka rin kay kang may payang gamat. Bantalitay pa yung kasudlungan ng pong kahagdagan sa rin di tanggapan niya. Diyos ko, panaligan takarurin baluming anak mo kayan. Ipayang sa bilang bagay kasi sinabi mo. Ipanabilin nila ang pong ipawagarin kekeng karalungan keka at ikaw matalugta ketang lihim sana tanggapan niya ni kekang pamipala. Dinong Diyos ang timurin manalamin ko rin akong kapatid ning makalawot karimbalang kaniman ni. Etsuki mga lawot talugal. Diyos ko balong ni pong kimora sa itikang din nila susuyot man ito. Karimburin mo. Ipay manabilin nila kekang kaulan mula karin kekang mayupayang gamat. Pero sana mayaring tanggapin na anumang ligalim. Tinanong ang kaparsahan niya kung may Diyos o may kulang payapa. Magsakot nilang magbalik payapa, karimbalang pamilyara. At dititadikan kinabang akong tula, karimbalang pusuan. Ngunit yung Diyos, ipanalangin ko yung managdaman kilugnanin ang punan maging karindual. Diyos ko yung napupa ng bayan ng kasakitan. May iba't siya bukit ang betumi karin ng ipa ang kanyang ginapit keto. Banmalyaring yung yakin sibo na yung tulutan mo sana mo kayo niyang makainom banmalyahan na yung para ng pumili ng kalutasan. Yung kapanagdama at suli galit ng bisigan na naman kanitay pa. Panyaran ni Naldo pulis at yung kukulay ni Naldo ang pasalamat. Yung kapamilatanan ni kekang pangako. Diyos ko nung ka rin. Tanggapan niya ulit ang Bibel Victoria. Hanggang anak mong ketakanting kasalpartayan may big mong kebasanan na kaya ng pongginan para kasipagan mamakpusa ka rin balang tungkulan. Salamat po. Ilang po rin kekeng makuwila panalangin ngayon nga kay titulutan mo sana iras kayong payapa at mitakawanin kayong payapa nga rin dito sa pinakaw. Salamat po. Manatiling lulod mo kay kami ng punganak mo malibat ng ngayon yung kamakas. Yan asa. May payapa po rin mo.
Sibol Tagumpeng Bie. Banderaning malamang ilong, itas tayo, itanggang Kristiyanos. Sibol Tagumpeng Bie. Yabet, bisan betong tamo, tukyan tayo, Yesu Kristo. Bandera kakatas katasan, yay kekatamong pagsabilungan, bilang tanda ng kapanaligan, Diyos sa kekatalinalang. Samanda kahit palang hanggang ikabukod ala ng aliwang. Ikamo'y Diyos at panalangin pa, aming yebye kaming sablang. Sibol Tagumpeng Bie. Sibol Tagumpeng Bie. Sibol Tagumpeng Bie. Sibol Tagumpeng Bie.